natin agad magagawang ice, yung blocky na ice, yung makintab, tapos napakadulas maigi kasi pag lumamig na wala na, mai-slide na tayo, hindi tayo makalakad kasi napaka slippery, so need to clean really good. Yan lang po. Tayo dito na side yung sa mailbox natin, tapos na para hindi ma-slide yung mailman, yung mga mailman, lilinisan din natin yung ating mailbox para hindi naman sila ma-slide, hindi sila madulas, kawawa din. Yan po, buhay sa Canada, life in the Canada, life here in Canada. Dami lagyan na natin, ha? Kasi mabigat yung pala na ito, eh. Ay, hindi pa tayo tapos.